Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Tatlong mahalagang kasunduan ang nilagdaan ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA, katuwang ng Japanese government at mga private sector partners. Layunin ng mga kasunduan na maisulong ang pagpapaunlad ng mga properties ng BCDA na nakatuon sa waste management, renewable energy, telecommunications at sustainable development. Sa official mission ng ahensya sa Tokyo, Japan, nilagdaan ni BCDA President and CEO Engineer Joshua Bincang ang Memorandum of Understanding sa Canadevia Corporation o KVC na isang industrial engineering company. Nakapaloob sa MOU ang pagsasagawa ng preliminary o paunang feasibility studies sa pagtatayo ng waste-to-energy facility sa Nuclear City o NCC sa Capas, Tarlac. Alinsunod dito sa hangarin ng ahensya na gawing green at resilient metropolis ang NCC sa pamamagitan ng sustainable solutions at pagsusulong ng circular economy. Napagkasunduan rin ng BCDA at Japanese telecommunication firm na IPS Incorporated at Infinivan ang MOU para pag-aralan ang potensyal na pagtutulungan para sa mga proyektong nakatuon sa ICT assets ng BCDA sa Pora Point Freeport Zone at iba pang lugar na pinangangasiwa ng ahensya. Malaki raw ang magiging kontribusyon nito sa implementasyon ng Luzon Bypass Infrastructure Program sa pagtitiyak ng high-speed internet connectivity sa mga lokal na komunidad na pinakikinabangan ng mga Pilipino. Nakipag-partner rin ng BCDA sa Japan Bank for International Cooperation o JBIC para sa pagpapaunlad at promosyon ng mga proyekto ng government corporation hinggil sa energy transition at sa environment at social sustainability. Palalakasin rin ng MOU ang relasyon ng BCDA sa business community sa Japan at ang partisipasyon ng mga ito sa green at sustainable initiatives ng ahensya. Handa rin umunong pondohan ng JBIC ang mga proyektong makakalikasan ng BCDA. Isinagawa ang paglalagda ng mga MOU sa Philippine Embassy sa Tokyo nitong September 30 bilang bahagi ng 4 na araw ng official mission ng BCDA sa naturang lugar na magtatapos sa Biyernes, October 30. Patunay raw mga kasunduan sa malakas at matibay na relasyon ng Japan at Philippine government at sa tiwala ng mga organisasyon sa Japan sa kapasidad ng BCDA sa pagpapadupad ng sustainable development, inobasyon at mga proyektong pangkaunlaran sa mga economic zones. Para sa iyo pa mga balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.